Hello guys, good evening. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng or paano gumawa ng ice cream. Yung tuturuan ko na gagawa ng ice cream yung anak ko at saka yung pamangkin ko. So yung mga ingredients natin, yung mangga, gatas na condense, isang lata ng condense, at saka yung skim milk and food color. First is ihanda yung lalagyan ng yung gatas. Dito mag-mix. Dito natin i-mix. Tapos yung hand mixer. All-purpose cream. Ilagay sa dito sa lagayan. All-purpose cream. Dalawang all-purpose cream ang ilagay natin muna. Yan, i-mix na yung all-purpose cream. Hanggang sa tumubo siya. Kondensada. So, condensed milk. Sige, ilagay na. Sige. Hinahinay na. I-mix na. Natapos na natin na-mix yung ice cream natin. So, ang gagawin na naman natin is lalagay natin dito sa ice cream cup. Sa cup. Guys, thanks for watching. Salamat sa pagsama sa paggawa ng ice cream, no? So, thank you. Don't forget to subscribe my YouTube channel na yung Payat Vlog. Like and share and hit the notification bell para updated you always. Yes, bye-bye. God bless. Thank you.